Ang dami sir, ang dami sir. Tayo sisipirin mo yung buno to. Ang dami mga puno na maliliit pa lang. May bunga na. Nagbubunga na. May bunga na. Kahit nakalagay lang sa paso, mangga, bumubunga na ng mangga. Katulad nito. Ito mga... mga bunga ito eh, mga maliliit na puno. Bunga po yan ang, ang tawag po ano yan. Tawag dito? Nandokmay mango. Nandokmay mango. Oo, ito po from yung Thailand. Paborito ng hari ng Thailand. Nandokmay mango. Ano to, nagiging yelo? Yelo po yan. Yan sweet. Sweet, manibal lang pala po eh. Bubuksan po. Pwedeng buksan para makita. Yan nga po, ang sabi nga ng mga nakatikim, aba inun lang daw sila nakatikim ng masarap na mangga. Wala nga po yung, iba po ito sa manggang kalabaw natin. Wala po yung aromatic flavor ng manggang kalabaw. Pero iba po yung kanyang lasa, iba yung kanyang tamis. Kaya nga ito po yung sinasabing paborito ng hari ng Thailand. Kaya nga sabi nga nung kaiskwelan ito ni Romeo Kupulong, nung kumakain na siya ng magganyan, ako eh, para ko kasalo na kay hari ng Thailand. O mamaya, titikman natin ito ha. Pero paliwanag muna natin sa mga nanonood sa atin ngayon kung paano magpabunga ng prutas na tulad nito na kahit nasa paso lang. Ano ba talaga sikreto? Sige, discuss natin yan. Dala po tayo rito. Alam niyo po kayo, kung nag-climate change na tayo ngayon, yung bang umuulan, kasi yung manggang kalabaw natin, ito talagang pinakamasarap sa buong mundo kung sa ako, yung ekado sa ating mga Pinoy. Talagang masarap nga ho. Dahil yung aromatic flavor, iba ho ang lasa. Ang problema po ngayon, kung nag-climate change, nag-uulan, eh masyadong sensitive o maselan yung ating mga kalabaw. Yung bulaklak pa lang, nasisira na ng ulan kahit ispray mo ng fungicide. Kung nagtuloy yung bunga, eh tinutusok-tusok naman po ng kurikong. Yung peste po ito na masyado nang na-immune sa dami ng mga laso na ni-spray doon sa sa ating manggang kalabaw. Kaya yung mga lapong kumikita sa manggang kalabaw sa panahon na ito, wala nang kumikita na sa manggang kalabaw. Sa akin nga po, sa CLSU, yung manggang kalabaw doon eh, few hundred thousand lang po ang kinikita doon sa 5,000 puno nila eh, dahil kasi nasisira nga po yung bunga, konti lang yun nagsusurvive. Samantalang ito po mga imported mangoes, ito nga yung sabi ko, eh ito na ang ating itanim. Kasi ito po sabi ko eh, mangga ni Juan Tamat. Mangga ni Juan Tamat. Wala pong spray. Pusa pong namumunga. Matibay po sa pest and disease. Ito pong chokanan, nandokmay, yung golden queen na isang kilot kalahati. Ito po yung matitibay, matibay po talaga. At ito ay simula po nung 1997 nung itanim ko itong galing sa Thailand. Hanggang ngayon po, talagang voluntary fruiting. Ang pamumunga po nito, pinakamaraming bunga nito, yung tag-ulan na wala ang manggang kalabaw. Kaya nga po sa Thailand, sa Malaysia, sa Taiwan, ito po yung itinatanim nilang mangga, tapos ipinoprocess as dehydrated mango. Abay, alam niyo kung magkano sa Thailand? 1,800 po isang kilo. Wow. Punta kami isang kilo noong dehydrated mango. Ito naman pong bunga ng nandokmay. Season po, yung panahon ng manggang nandokmay sa Thailand nung punta kami noong last year. Alam niyo, 180 pesos ang isang kilo. Hindi po bumababa sa 180, samantalang ang manggang kalabaw natin, pag panahon ng napakarami, ala na mga 40 pesos na lang kung panahon. Ito eh talagang, kaya yumaman po ang mga upland farmers sa ibang masa. Gawa po, ito itinatanim, tapos ipinoprocess as dehydrated mango. Ano ito, parang yung ano, yung ginagawang ano, dried mango. Dried mango. Oh, dried mango, 'yun. Ibig kong sabihin, Cabernet, hindi masyadong kasing delikado. Ng local mango, ito mga mango na ito. Ito, at saka para ko kayong merong refrigerator sa inyong bakuran. Tuloy-tuloy po yung bunga. Kahit tag-ulan po. Ang tigil lang po ng pamumunga ito, buwan ng mga November, December. Pero kahit po November, December, may bulaklak din siya eh. Ito nga, tinan mo. Ang late-late nito ito po, makita nyo. Meron na pong bulaklak ito. Ito po yung nandokmay mango. Yan, ito muloy. Yung bangga na yan. Itong mangga. Ito po ang... ito ang magiging bunga niya, ganito. Ito yung mangga po. Ito naman po yung isa. Ito yung chokanan mango. Ito po yung hugis manggang kalabaw natin.
Pero hindi po ito, maasim ito. At ito po ay yung eating green. Kaya yung mahilig na uminom, papulutan, masarap po ito. pero pag nahinog po ito, honey mango ang tawag. Honey mango, kasi lasang honey. Ito naman po isa, itong hawak ni parang Esmie. Ito naman po yung nandok mai, yung paborito ng hari ng Thailand. Matamis naman to. Matamis. Pareho po matamis pareho, ito. Pero ito, ano pagkakaiba ng dalawa yan? Ang nandok mai po ito, may mild na asim. May mild pong asim rin. At saka makita nyo, medyo patulis po yung ilalim. Ang tawag po doon sa English, yung nandok mai, tear shape. Kaya kita nyo, patulis. Tear shape. Ito naman po isa, ito yung hawig ng manggang kalabaw natin na inilagay nga po ito ni Mrs. Belinda Cunana noong 1997. Ito yung threat sa ating manggang kalabaw. Talagang na-overtake na ho ng chokanan ng ating manggang kalabaw. Abay, makita nyo, yung mga manggang kalabaw naubos po ng kurikong, ng peste. Ito po, ayaw ng peste. Bakit kaya kasi ganun? Po, makapal ang balat. Ah, makapal. Makapal ang balat. Kung baga sa barena, hindi nila matabla. Makapal eh. Mas matitibay talaga. Matibay. Hindi matusok ng kurikong. Kaya, at saka inang po noon, sa pagbiyahe, matagal po yung shelf life niya. Kaysa doon sa ating manggang kalabaw. Kasi manipis po yung balat ng ating manggang kalabaw eh. At ito po, mula sa pagtatanim nyo, mga 6 na buwan lang, ibubunga na eh. Galing, ha? 6 na buwan. Kaya yung po ang nilalagay nila doon sa kanila eh, Facebook, sa YouTube, na ito ay kayang Magnolia Mango, 6 months, bubunga. Bubunga po eh, pero hindi kaya ng puno. Kaya kailangan po nito, talagang palakihin natin, paabutin natin ng 1 year, o ganito man lang kalaki, na maging thumb size yung puno. Ayun, para ho, ikaw nga ay maani niyo yung bunga. Ito, bakit tumutubo na ito ng, ba't namumulaklak na ito ng napakaliit pa lang. Eh ito nga po isang mainam dito sa mangga nito eh. Ang nag-i-influence po ng flowering basta umiinit ang panahon. Yung 35 degrees centigrade ay maglalabas na po ng bulaklak. Tuloy-tuloy na po 'yan. Pag basta mainit. Kaya po pinakamainit natin panahon ay summer eh. Yung April, Mayo eh. At yung inam po nito kahit ito ay nagputat o nag-produce ng shoots. Kasi manggang kalabaw natin, pag nag-produce ng shoots, bibili lang ka ng 6 to 7 months bago ma-sprayan ng pambulaklak. O hindi bubulaklak. Ito po, sabay yung shoots, sabay yung bulaklak. Kaya ito, matibay po. Yung ika nga, yung life span nito, mas mahaba kaysa sa manggang kalabaw kung mag-i-spray ka ng yung potassium nitrate. Ito po, hindi na kailangan isprayan ng potassium nitrate. Kung isprayan nyo ng potassium nitrate, konti lang, talagang bulaklak po lahat eh. Kaya yung mga manggang kalabaw natin, sobrang nang tataas, kasi gawa nga nung hindi tayo makapag-pruning. Pagka nag-prune tayo, nagtatampo yung manggang kalabaw. Ito naman po mga imported mangoes na ito, at nakita natin sa Taiwan, Thailand, Malaysia, Vietnam, every season po yung pinuputulan nila para hindi tumaas. Then after 3 months po, yung shoots doon na bago, bulaklak na, bubunga na siya. Kaya ito po yung talagang technology ngayon na dapat siya i-adapt ng ating magsasaka. At ito nga po ay ginagawa namin sa bundok, lalo doon sa Port Magsaysay, yung sa Bacau, na isang foundation po yun. Na ito, nire-reforest po namin itong imported mangoes. Kasi wala na pong spray eh. Yung ugat niya, bakit dalawa? Ayun nga po, ito yung... Ano naman yan? Yung pong dalawang... Ayun nga po, ang talagang purpose po nung dalawa para maging matibay sa bagyo saka mabilis lumaki. Ito yung pampabunga eh. Yung dalawa puno. Ano yung kinakabit niya yan? Kinakabit itong dinudugtong na sabay. Sabay pong idinudugtong ito. Kaya double roots sa kantawag. Parang dalawang kita natin na itong katawan. Doble. Ang laki. Dalawa. Kaya medyo maliit siya. Tapos nagbabunga na siya agad kasi dalawa yung kanyang dalawa yung puno. Dalawa yung puno. Parang dalawa yung pinaka... Magbibigay sustansya. Saka matibay po sa bagyo. Matibay. Dahil dalawa yung anchorage niya. Hindi yung basta tumtumban ng bagyo. Sa ano, may suhay. Parang kambal, pero kambal na nutrition ang binibigay niya. Doble. Kung nag-iisa, isa lang. At saka umangin, pag nabag, tuloy-tuloy na. Pero paano ginagawa yan? Turo mo nga sa kanila, explain mo. Yan ang napakadali. Yung pulong-pulong namin,
Eh, ito, halimbawa nakikita na yan dito, yan ang seedling. Maliliit lang yan, seedling. Pag pinutol mo yan dyan, eh, so, yung ugat may iwan? Oh, hindi yung puno niya. May iwan yung puno niya, yan. Hindi may iwan yung dalawang puno. O, tapos kukuha ka ngayon doon sa, ang tinatawag, yung sa dulo ng namumungamong magandang klaseng mangga. Yun ang tinatawag na sayon. Yung sayo na kinuha na yun, sa namumunga yung magandang klase, ina idudugtong mo dito sa dalawang punong na seedling nito. Kaya magiging double siya. Okay. Bibinyak mo, no? Bibiyakan mo yan ng straight lang ang biyak dito sa dulo ng seedling. Pero yung sayo na tinatawag, kukortihan mo siya ng parang korting palakol, parang may talim, kabila. Pero kako yan, hindi na kinokortihan dito. Kasi ibiyak yan, oras na sinulot mo yung korting palakol, hanggang dinidiin mo, pumapasok siya. Ayun. So dalawang halaman, seedling. Dalawang seedling, puputuli mo yung tok-tok. Oo, pantay. Pagdidikit mo siyang ganun, pantay. Bibiyakin mo, tapos isisingit mo ngayon yung bago. Yung bago tangkay. Yung namumunga. Ayun. Yung plus namang gan. Isusuksok mo, tatalian mo lang ng plastic. Plastic. Para magdigidya. Kung baga sa taong inopera, bebendahan mo. Ganoon. Kaya nga, kumwari, eh, meron kayang existing na mangga, Indian mango. Kalabaw na hindi namumunga. Kaya kasi yung buto ng manggang kalabaw, bago mamunga yan, 10 hanggang 12 taon. Ay, dugtongan nyo po nito. So, pwedeng dalawang variety ng, ano, ng mangga? Pwedeng dalawa, tatlo sa isang puno. Pwede. Kasi ginawa nga po namin yan sa isang puno ng Indian mango. Eh, unang namunga yung chokanan ito. Kaya ano, yung mga kaano nakakita, aba, iba't kalika naging magang kalabaw yung Indian mango. Sumunod pong namunga yung peach mango, yung bilog na galing Australia. Parang hulog. 1 kilo. Aba, bumilog na, lumaki ka Indian mango. Eh, nung sumunod namunga po yung golden queen, 1 kilo klate. Aba, tunay na ikaw, naghimala yung puno. Ay, 1 kilo kalate, Indian mango lang kayong puno. Ayun po ang wonder si kanong top 4K. So, hindi mo alam kung anong klaseng bunga ang ilalabas niya, gano'n? Hindi. Kasi halo-halo nga. Kung ano yung dinugtong mo sa sanga, yun ang lalabas ang bunga. Ako yari, nandok may at saka yung chokanan. Nandok may. Pinagdikit mo dalawang ano yan. Anong lalabas yan? Ayun sa sanga na nandok may, ganito ang bunga. Bubungan siya. Ayun sa sanga ng chokanan, ganito rin bunga. Yung sanga ng peach mango ng Australia na bilog, yun ang bunga niya. Halimbawa, 10 klaseng mangga ay nilagay mo na idinugtong mo, 10 klaseng mangga magbubunga kung magsabay-sabay. Katulad nung sa iyo, meron ka ng dugtong. Meron tayo rito, di ba? Malamang yan, makakita ka na ng magbunga, mangga mo ng dugtong. Sa ako niyan, sa April, May, bulaklak na yan. Hindi nilipat ang taon at makakita ka na dyan, mag-enjoy ka. At ikaw lang po, 6 na buwan lang po mula sa pagdudugtong ng top working, bumubunga na yung puno. Tawag po doon, top working. Sa itaas. Hindi dito at saka ito, pong, ito nga po yung sinasabi ko na matagal ko nang sinasabi na siguro nakukulitin na sa akin na ito yung pag-asa po ng ating kamagsasaka sa bundok. Dahil ito, maganda pong eripore sa kabundukan. Kasi tingnan nyo, sa Port Magsaysayga, Julius, makikita mo ron, ang nagsusurvive lang, mangga. Diyan mango, manggang kalabaw. Eh, pero hindi ito ang tanim nila. O ito ang dugtong nila ngayon, ay talagang aani. Kaysa nung kahoy lang ang kanilang kwando, puno, alang bunga. Kaya ito po, kusang namumunga ito. Kaya ito nga sabi ko, mangga ni Juan Tamad. Ito yung biyaya na po sa atin ng Diyos na ito ang dapat nating itanim doon sa ating mga puno. Para na sa gayon, dito po yumaman ang magsasaka sa Thailand, Taiwan, Vietnam, na tuloy-tuloy po ang bunga nito eh. Ala pong puhunan eh. Hindi ka tulad sa kalabaw. Hindi ka mag-i-spray. Nasa spray ng potassium nitrate. Hindi mo papakailang kung sampung araw, spray ka ng insecticide, fungicide. Ito po, una bis na walang spray. Itong mangga na ito. Ngayon, para ito'y kuminis, ang ilalagyan lang po natin ng balot na papel. Para makinis ito, makinis yung bunga. Pero kung i-dehydrate nyo naman, ipoprocess as dried mango, pwede na pong huwag yun ang balutan kasi babalatan naman itong bunga. Alright, titikman natin ngayon itong mga mangga na ito.
Lalasahan natin kung okay ba talaga. Ari una natin bubuksan. Itong Nandukmay. Nandukmay. Nandukmay po ito, manibalang pa lang. Ito po yung paborito ng hari ng Thailand. Kaya ngayon, titigman natin to, parang kasalo na natin yung hari ng Thailand. Titigman natin kung talaga kung magandang taste ni hari. Yeah, magte-test tayo. Pero manibalang pa lang po ito. Matamis na. Lalo matamis po ito. Lalo na pag nahinog na, no? Pag nahinog. Ayan. Makita nyo ang... Ayan, makatas. Ayan. Ayan. Ikaw na ang unang mag-taste kung ano man sasabi ko. Nandukmay from Thailand. Ikaw ang mag-ano. Ano man sasabi mo? Ayan, pare. Ang tamis. Grabe. Iba po yung kanyang flavor. Tamis naman ito. Iba po yung flavor niya. Sobra naman. Ano? Bukod sa matamis, hindi pa magaspang yung lasa. Matino yung pinabot niya. Malambot yung laman niya. Ito po yung nakita nga ito ni Atty. Romeo Capulong sa Rockwell. Ano yung po halaga? 600 pesos ang kilo. Harap! Kaya kung ito po itatanim natin at babalutan, as fresh mango, mahal ang bunga. Mahal ang bunga. Meron tayong isa... sa mga grocery, kaya na mabibili ito. Oo. Kasi bukod sa napakasarap, mahal yung pan. Parang ano yun, parang hinaluan na ng asukal eh, no? Sobra naman ang tamis. Sobrang tamis. Pares tayo ng ano. No? Kaya diabetic ko, huwag kang kain nito. Pwede ba yan sabayan ng insulin plant? Sabayan ng insulin plant. Okay, o next. Buksan natin isa. Maputla ng konti yan kaysa dun sa naon eh. Oo. Malalaman natin. Ayan ang chokanan mango. Ito ang chokanan mango na hinog, pero kahit hilo ito masarap hindi siya. Masim. Mm-hmm. Tapos ito, honey mango pag hinog. Itong hinog na ito, honey mango. Lasang honey. Mm-hmm. O, lasang honey. Tikman na natin. Tikman natin. Iba ay matalit pati sa kanya kung ano ang masasabi niya. Yun, tiba. Yun. Hop. Ayan, dilaw na dilaw. Yeah. Oh, pare. Tikman natin. Isa ako sa matitis. Ngayon mo. Diba, nasa pang tamis. Diba, may pagkakaiba sa isa. Iba rin, ano? May pagkakaiba sa isa. Diba yung tamis? Talagang tawag nga nila honey mango sa Thailand. Oh, parang honey nga yung ano niya. Kaya nga honey mango. Yan, talagang choka na kasi natin makulang na pa yun. Yung isa, parang lasa asukal. Oo. Ito, may pagka-honey flavor. Yung isa, lasang asukal. Yung yung nandukmay na paborito ng hari ng Thailand. Puro matatamis. Puro matamis. Tsaka voluntary. Galing. Tsaka ito, wala hong alaga. Walang alaga, kusang namumunga. Kusang namumunga. Wala pong puhunan din eh. Ang puhunan lang po yung cost ng seedling, mura lang naman po, 350, hindi po 2,500. Tapos yung konting abono, kahit ito po yung sinasabing organic mango. Kahit hindi ka maglagay ng chemical fertilizer, puro organic. Kusa po siyang bubunga. Alright, dun sa mga kapamilya natin na gustong... malaman pa ang ibang information tungkol dito sa mga halamang pinag-uusapan natin, paano kayo kukontakin? Doon lang po kami sa, meron po tayong pwesto sa Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center at saka po doon sa Central Luzon State University. Ando po yung ating pinakikitang mga puno na ito. Mm-hmm. At sa wildlife po, hindi lang po itong mangga makita nyo, lahat po, insulin plant, itong mga dwarf na duhat, yung giant duhat kang dwarf na may bunga, yung mga barangay chico, yung mga gusto po talaga ay mag-garden na ang tanim nila ay hindi na sila mag-iintay ng matagal dahil sandali lang po ito yung mamunga. Andun po, pati yung mga technology, andun po. Sa Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center sa North Avenue, Quezon City. At ang telephone number mo ay? Ang telephone number po natin ay 0917-511-4404. Kaya lang po, hindi tayo makasagot sa mga tanong na parang seminar, kundi yung sa text lang po tayo sumasagot. Dahil kuminsan ako, talagang sunod-sunod eh. Ang miss call na... Tikit-tikit ang tawa. Kaya yung pag nag-text lang po, at saka yung meron po tayong, nagko-contact po tayo doon na wari seminar, pagka
araw ng Linggo na inya-anunsyo naman po natin sa kabukiran, doon po tayo nagle-lecture. Ayan. So, kung may interest po kayo sa pag-aalaga ng mga fruit-bearing trees at gusto niyo pang malaman kung paano ito palaguin, ayan, kontakin niyo ho si Ka Bernie at si Ka Esmie. Diyan lang po sila sa wildlife. Thank you so much, Ka Bernie, Ka Esmie. Well, sa susunod ulit, ha? I-update namin kayo sa mga usapang agrikultura at usapang pagtatanim ng mga halaman dito sa ating YouTube channel at sa Facebook. Thank you!